أحمد يا حبيبي حبيبي سلام عليك يا عون الغريب سلام عليك يا عون الغريب أحمد يا حبيبي حبيبي يا عون الغريب أحمد يا حبيبي حبيبي سلام عليك سلام عليك أتممت الأخلاق سلام عليك جاوزت الطباق سلام عليك أتممت الأخلاق سلام عليك جاوزت الطباق سلام عليك يا عون الغريب أحمد يا حبيبي حبيبي سلام عليك سلام عليك من أهل الشيشان سلام عليك يا شفيع الأنام سلام عليك من أهل الشيشان سلام عليك يا شفيع الأنام سلام عليك يا عون الغريب أحمد يا حبيبي حبيبي سلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي حبيبي سلام عليك سلام عليك
Na okay na ipusipos ka mo, kaon sa isa ay ka magbibo. Ha? Nadiwag na rin na siya siguro na bibo. Malingkat ya to ha, nakan na ka mo, ay kamo tuod, magliso-liso, mga di ka mo. Bukunin pag-iskul at yan lupunta niyo. Subay ito pagpangadik, masaling yan, doon tayo pa daw akhirat. Minsan biya ito, mag-continue kita nyo sa program, biya o mga sa sura asya. Nada, sukriya alif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي عنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. Haon, magbasa kita niyo, magbalik pa another portion sa program na to, magbasa hadis. Imamasa bi al-hadis, Nusayma, Amdi, Ibrahim. Anak. Ipus-ipus kamu, demam kita nyo, kasi hadis dari, o sa nyo kaming tangan na nyo. Pangatian na kula na isap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Madhatul Hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bunya al-Islam al-Khamsi. Shahadatu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa shaumur Ramadan wa hajjul bait. Rawahu muttafaqun alaihi. Maknanya, bersabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang Islam hadima perkala, ika-isa, magnaigsaksi, hawayroon Tuhan, makatut, pagkag-ikunan, malaikat, puput, isa-isa ay, puput, ya Allah Ta'ala, isa-isa niya, iban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iban niya, anak niya. Ikadua, magpalindog sa bahayang hawak niya. Ikatu, magzakat ha mga makagaos. Ikaupat, magpuasa habulan Ramadan. Ikalima, mag-hajj pabaytulal haram ha mga sila makagaos. Maksud si hadis, Imrukul Islam 5.
Ya sa paratihag siya simpay, na pag malubuin ang bukhag, kantong malarakimpay. Ibaling sambahayang amuna in panagnaan pangasubuhon sin Allah Ta'ala, haad daw pag-isap. Iban in pagsilangan sin Muslim, iban sin kafir, amuna in sambahayang. Ang dalitos sala, pahuwa kahit. Ang kanda mga tayo ha agama Islam, kalinggugun na tutuod in sambayang hawakin niya. Biiznillah ta'ala. Assalamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Yung sumunod bang dia ka, mamasahin ka to, ibay naruwain kan malay ka, balat si Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Madatu Hadri. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man la yarham, la yarham. Rawahul muttafaqun ilaihi. Maknanya, nagsabday Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isiu-siu hindi marasa akatan ke panjari sin Allah Ta'ala di isab siya kalasan sin Allah. Paida makawakta. Number 1, in mga manok naglulupad yan, ando, ayaw niyo, pitika, apawas sa gahon, iba nilon package. Sulay niyo kamo inpitikon, iba niloon palawang cage, aadlaw akirat, mabaya bahak kamo. Ika-2, banin lamay niyo, nakaon na singkuting ando, ayaw niyo lubakat. Bukod nga yan, indusa singkuting, sa dusa niyo na. Pasal, wala niyo, piyahubot in pagsaw. Ika-3, iban ibot kanyang mga kaimangot ko agama Islam. Ayaw kita niyo magjaga-jaga at ayaw mag-udyo-udyo kapag kahinan. Kansa pamakunya in ilong kaya pasarya na inyan to kaya papanjarikan niya sin Allah Ta'ala. Iban please, jalanin na sadya imbaran pa. Iban sin kakainan pa. Iban sin kakainan pa, di pa magdosa. Gaman yan, magpahala pa kita. Bi'idnillahi ta'ala. In katan living things, subay tala sahun, iban ayan ta. Pasal yang ngandol kato sintuhan. Labi-labi na, ayaw umatuwa doa maasta. Ina, iban amakta. To be successful in this dunya,
in adlaw akhirat. Number 1, love your parents. Number 2, respect them and be kind to them for the sake of Allah. Bismillah ta'ala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masya Allah, Masya Allah. Ini salahnya tu biar ada agin inspiration siya nakatan kaanakan. Yung mga yan to, pamintangan. At kaya natin lagi siguro na to. Pag kamo wala nakapangatli, di yan to'y kabisaran niyo. Pasalin niya to, ang buka to ilmo, di yan dapat sinakaruhan. Labay rin Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang ka mo makayan nakapagbisara siya sinambok mo eh. Na mga anak ako, kung tumunta nyo, imbisara sinambok tayo mangkod niyo, love your parents. Ang pambulok sumunod mga sakato hadid. Ingan niya hinayra muktadin, iba ni Samira Kaspar. Ikaw mga ako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: Ayatul munafiqin salatun idza haddatha kadaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza wa'tumina qala. Rawahu Bukhari wa Muslim. Makna sin hadith. Sabunal tuod din Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda siya. Intanda at tawakan si Pansin Monabik 3 kabinis. Apabila magpisara puting iban apabila siya nakajanji, balubahon niya. Ilan apabila siya kapag-amanatan, maghinayat siya. Di initulayin amanat kanya. Inang riwayat, Bukhari Ibn Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang binukutan nyo, inspirational ko. Insya ini, murid natin Al-Jahra. Artinya, age is just a number. Kaya natin kami ini, saan sambil siyaon na nangatid pa rin. Na imangil ka to, ang buhok kaya matay mangut niyo, ini, why na ito ba eh? Tengka na di army, tungkol pa rin. Paini at di kaida. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang mudah-mudah itong bato ipagsarap ko, ibang panangipan kay Allah, ang pintuhan ni katan alam. Nagsabdain Nabi tuntunan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In
Manan niya sa kulang maglawin habang sa ko. Panungkot ka mo ilmo at nakapakanan ka ng sampay ka mo palemnahan. Inhati niya, yung kalaman mo siya ang manungkot ilmo. Sa ang pagkaluway niya bumili na niya. Sa isang pabihat kung sa kayatan na isang kumano siya siya kita ni manungkot ilmo. Kamatawang ka o malisog lamang manungkot ilmo umati sinaraw siya. Sumay na to, ikilon, sinin pagpanungkot ilmo, may pagbatar, may pagmaas. Ang katay na po, isang sa yan lang po, iba na po naman kamatanin eh. Malungkot ilmo, pag-aas, sinalaw na ito. Dahon to, ikakadalimusan pagdasal ako ini, ipagsarong tukul muna paulaw ka ala, hindi lang niya, di ka yung nakasipot, iwan ko yung mga sing agaman niya. Iwan, namigyan na isang kita ng katan pa, mga kayuruan na itong katan. Amin, di ba patilaw? Umilog ka to. Pagkato na yan, hindi mo dunya ahira. Alhamdulillah. Kaya na naman natuin kasahitla ka angsil pagpangadin na tuwin alama. Ibang tuangan, manutuyan na yung pagpangadin na to. Iba silang mga ilmo kaya dito kako kapay pa waktu susunod. Ang mabag, Assalamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Abiyaon malila kita sa pagkailan. Sini, basta magduyan na kita nyo sinawag sa mga karataan. Guru, to be assisted by their parent at mga ating kabataan, ha? Ang tawagon na yung mga anak, simindok na yung parent Maria, ha? A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay pagkala na po agyan nila ni Honor. Actually na po yung nag-replace sa Al-Jahra bago usog. 2 months na ako labi nag-ino kanila. Asupaya kung kinay kanila, hinay-stop yung mga zero. Pagkakos, yung pan nila, pidas mo yung hangpon ako, no? Sa ingabayan ko namin hangpon ko, iputag ko sila sa awang katiyawa ko lang ta, isang biya malangot-langot, sa tayo na tinag, majuri, magpano, magkalaan sa mayat, magpapala ko na kaunahan. Ipalindo ko, magbasa kaunahan, ang Taiwan, kubay ko, 4 votes na, kasubaya ko yung mga Taiwan City, tapos magputag ko sila, yan ko, inambok class ini, absent siya sa maingat, mata niya yung nakuhan. So, alhamdulillah, putat ko sila. Ayun ka mga bata, importante rito. Yari sila katanang kaya sa akin, sila matag na kita yun. Sino sila yung imitaw na katana? Pero nagpagbitaan. Yan mo na mga tawang kohi, fitliman,
neighbor or auntie. O dyan. Kaya na. Okay. Next tawagon ko, hipay ay siya Usama. Inis mo bakteri doon. Sige siya sa Mashallah. Bukod na turo ko yung kaya na kanya, pero makabasa talaga siya. Ako na mapupunta ko nyo yan. Ang cancel ko no? Ayaw. And next, tawagon ko Abdurrahim Hundayin. Tingnan mo ang mga salas at cute siya. Ini. In next Yunis Gaspar, in sumunod ni Abdul Bashir Andrews. In next is Radin Muqtadir. Nera Sanguni kasi ito. Ha? Siya naman. Ano sila? Ay, mahod sila yun. Yan, si brother ko na wapat. Yan sila kako. So, next is Mazam Maju. Zamzam. Wait. Si Shinalim Hasan. Shinalim Hasan. Okay, katan. Si Matami dali nyo sa ayan,
Gabriel. Caballero. Gabriel Caballero. Caballero. Mas, minsan lang gabi di makawas na sila sa sentence, ma-identify nila yung mga hurufo ng Jaya. One by one po na kung nila paunahan. Inmate si Ialmudrin Rumo. Ialmudrin. Yan din na entry sila yung hindi ko kaya nila. Siya na to follow na lang ang kanila. Ipan na mo, views na lang. Okay na. So, ni Yasser Hassan. Makulit, sobra, iban sila. Sa maingat kisar sila. Okay. Para may natin yung next year, ang makaming inspiration next year, bayan pa rin sila sa mga mapindain, one nila, install nila, mag-believe na sila. Okay na. Okay. Dinay si Iridan Musalam. Good boy na, kasi may sila sama dyan. Makulit ba? In short, bulaw-balaw mo. In last, Aiden Romo. May napinag-share niya sa mga absence pa sa accounting niya. Ay mga may nakawa, pag-ma-update ko man next year, inshallah, bawit ka mo. Study ka mo ito sa madrasa. Ha? Kaya na, kasi kung mga kailan, namurayat ko rin pag kung paano nila ko kanya. Now, sabihin na to, grade 0B. With honor, muna tawagon ko, Nur Jehana Muhammad Abdullah. Ini sumunod, Nur Amina Magdasali. Ini sumunod, Sasmin Musa Musallam. Imain
surprise ini, may nila kaingatan sinaon sila. Ini kanila honor. Ano ba yun? Ano, ama? Wala ba yan yung kanya? Honor. Yung sumunod, Arisa Kisain. Ipanaon sa Certificate of Service Award, Arisa Kisain. Isunod, Sahina Patin Julay Lihari. Yung sumunod, Sayana Muhammad Abdullah. Yung sumunod, Yamina Rim Balad Bidami. Tawagin ko yung ako, ikadayang Mohana. Kaya dito niya apo katan ha, sorry na ka mga ina. Ay nako magigkat na yan. Another apo, Fatima Rania Dami Musallam. Another apo, Danya,
Palagi dami. Tahong pinagasi, design. Diba na ano sa certificate of award niya? Service award. Tawagan ko Noor at si A. Jailani. Special award with certificate, character award. Ayari with honor, grade 03. With honor. Third honor, Ayesa Mimpi. Another third honor, Yesa Ambibayid Al-Babi. Another third honor, Nesraifa Kambi Ibrahim. Yaon tumaas kita daraja. Second honor, Zelaika Terit Brian Dadios.
Another second honor, Via Vanessa David Sereban. Yaon, tumaas na sa bilang yung daraja. First honor. Yung first honor na ito ay nadukay Dr. Nursaima Kamli Ibrahim. Ibang certificate, character award. Alhamdulillah Faisal, Melaika Baladji Hasan. First honor na Hapsini, Kansin Certificate and Character Award. Congratulations. Alhamdulillah, mubarak kanyong mga kabataan. At yaon grade 0A with honors. So, ang lahat ka mo honor. Matak S. Lord. May ako.
second with honor Saad Abba. Ikaw. Allah. Ang sumunod, Sarif Rayyan S. Nur. Another appeal. Ano yung mo? Another with honor, Hasanul Bashri Sulaili. Another with honor, Nurjaima A. Maglangit. Ako po ay sabihin eh. Ang sumunod, Muhammad Muhaidan S. Julfitri. Mga ako. Yung sumunod, Abdurrahim Asnawi. Yung sumunod, Rusaiba Espino.
yaon, tumaas na sa Pinas si Daraja, second honor, Abdurrahman J. Espino. Yaon, tumaas na sa Pinas Daraja, first honor, Sanaya Sasmin S. Pinky. Character Award. Mubarak, mga apo. Assalamualaikum. Yaudaway sila with grade 1. In grade 1 in Buwit po, 26 sila. Based yan ha, performance, ang mga absences nila, isip matuyong mari, ibansin quizzes, ibansin exam nila. At 26, yung pinaka-higher grade na kasuka ko is 16, top 15. Ayaw masusay kay Banan, awla sa sasalamatahan kanyo. Okay na, hindi basical ka kita anda si Maas niyo, yan itahalong si envelope, pero maning nakawa niyo na asil niyo diha, pagpapanat niyo diha, grade 1. Okay na. Tawakon ko na yung mga ulo convention, at marinahan yung parents. Muna tawagon ko, hinajin, ang meron na klaro. Kung ano nakawag niya, blessing kohan. Kita mo lang kung medal ang mga adaptive tingnan. Isumunod ni Muhammad Yazid Al-Bani. Nakakadam siya Character Award. Sumunod na ito si Honorable Mention si Al-Aziz Mukain. Iba na nakawagay siya, Betty Buhan. Sumunod, Piyariha Tasmin at Ibon.
Sumunod ni Sharif Rahman S. Moore. Sumunod ang mga convention na Fatima Nesrin Serabani. Inya ni namait ka po kadayan dagang sini derong tagay mag-excuse of class. Dagang sini pa ina. Makamagay ka makagan siya. Kaya ko na, iba na nagkawag ito sa character award. Sumunod, honorable mention kay Sir Victoria P. Gaspar, di mananakawa na sa character award. Sumunod, honorable mention, Jazar H. Meredith. Inlas, tawagon ko, proud ako tawagon ko yung anak ko di mo sa ang mga pag-program ko tawag. Kaya rin kita to with honors. Ang nasa medal, tawagon po ni Amir Haizam Lakidul para sa character award.
ni Mundain ang nakatagas niya blessing ko. Another week honors tawagon po ni Sheikha Gulamulasul. Next week honors, tawagon po ni Alireza Sagdarani. Nakatagas ng Self Character Award. Last tawagon po with honors ni Nadia Shukriya E. Khalid. Nakatagas sa Character Award. Service Award. Tumagon kita pa third honor. Muna tawagon po ni Adsrika I. Jailani. Ito mga tawag sa Service Award. Third honor ni Khadija Ruel Asula.
Amiran P. Gaspar. Iba nakakapasok siya best in Quran. Third honor, last name, Inaira A. Muqtadir. Nakatawag siya best in Quran, Iban Service Award. Kaya tawagon ko yung mga second honor. Imula tawagon ko Inas Gada Ir Ali. Ay nako, tawagon po second honor kasabi, Witzmani Sulaili. Iba na tawagan siya, Character Award. Second honor kay Sharifa Romana S. Moore. Nakatawag siya best in Quran. Nagawa din sa second honor, si Adina Azra S. Jokipli, iban nakakawadrap siya best in Quran.
Sa ikalawang mga kaysa, bihatya April Jem, Tulupon Bear. Diba nakakawadab sa best infoan? Yari na. Iawundilan ko pasalamatan nakakawa first honor. Wisdom and Ajun Best Infoan and Best in Character Award. Yawon, nagkaka siya Most Outstanding Award. Sarap sing katuyo niya. Tawakon na may nambok mahas na mo kaya Hatcha Army Tumupon Bear. Ako pala ka mga anak ako, kaon, tumay na kita yung mga main event. Magtawa si certificate of completion. Ay, magpagkan yung president niyo kay Sayot Nabe. Very good. Magpala sa kay Pagbihin. Ang mga tawagin ko, Fitri May Abdullah. Ako tayo, Kaisan. Sumunod Adil Abdurrahman. After Bakir, Abdul Bakir Andis.
Sumunod, unit P, takpan. Unit. Sumunod, Gabriel Caballero. Oh, Sumunod, Malik A. Ibrahim. oh, Sumunod, Jasim Irilis. hello, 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 Sumunod, Malcolm B.J. Majo. Sumunod, Kaden Muktadir. Sumunod, Yasid Muktadir. Sumunod, Fatima Radia M. Musallam. Sumunod, Ridan M. Musallam. Sumunod, Al-Sharif S. Rubo. Al-Sharif. Sumunod, Al-Mudrin S. Rumo. Sumunod, Julmin A. Sampal. Sumunod, Ibtisam Zahra Islamic. Sumunod, Abdurrahim S. Undain. Sumunod, sumunod, Fay Aisa Usman. Daon ni Tawagul ko grade 0B. Grade 0B, Alesa Minti. Sumunod, Alisa Yu Isai. Sumunod, Damia Ding Damia.
Yung sumunod, Fatima Raniadi Musallam. Yung sumunod, Balay Kabihatan. Yung sumunod, Nasraifa kay Ibrahim. Yung sumunod, Nur Jihan Nabi M. Abdullah. Yung sumunod, Nur Amira A. Maddasari. Yung sumunod, Nur Saina A. Ibrahim. Yung sumunod, Nur Udri A. Jailani. Yung sumunod, Nur Kaisa. Nur Kasi J. Isai. Yung sumunod, Sasmin J. Musallam. Sumunod, Yamina Rin B. Dami. Sumunod, Yesa Amrin B. Albani. Yung sumunod, Sekaila Telis Brian S. Dadio. Sumunod, Sanira Patin E. Halil. Sayana M. Abdullah. Sayana. Sumunod, Zia Rasina Larissa D. Siraban. Si Jailani, Fatima Radia, Fatima Radia, Sabdani. Nudaima, Sanaya, Sarifa Salima S. Rahman J. Stino. Abdullah S. A. Asnawi. Abdullah
Assalamu basi laili. Batman awati. Mahathir Muhammad. Muhammad Art Tanwir. Mahathir. Ikaw? Muhammad Art Tanwir. Muhammad Muhaidan Muslim. Faisal Rada Raja. Saat ini Abbas. Saat Abbas. Sarip Rayyan Nur. Saat muna. Sarip Razak Nur. Said bin Mutu. Sharif Rahmat Nur. Saidi Musanna. Ijazah Irinis. Ijazah Irinis. Alazi Sundain. Alazi Sundain. Muhammad Yasir Antani. Muhammad Yasir Antani. Al-Najim Maglangit. Amir Haizam Nakibul. Aila Tasmin Nakibul. Orain Idris. Orain Idris. Soraya Gaspar. Ikaw magkakay na. Orain. Soraya Gaspar.
Fatima Nasrin Sarabani. Fatima Nasrin. Ajian Iber. Teka magmutay ka. Fatima. Winston Ajun. Winston Ajun. Haji Ekli Jem. Adina Express. Sharifah Ruhana. Kuat. Wixma Junaidim. Naira Muqtadir. Dinas Gadang Hadid. Samira Gaspar. Samira Dalingkar. Khadija Azulan. Sheikha Gulam Rasul. Mga parents, sa duwag ko tayong pagsibag ba't tayo mga pagjamu-jamu ito at sibag, mga parents. At sarika kayo lang. Nadia Shukriya, Hadid. Amiresa Zakdarani. Ibanin Zahra Shasmin Unday. Nakabagalik kami nakikita kami mag-transfer, mga
Assalamu